Good day po sa inyong lahat. Lalo na sa mga kapwa ko Bisaya ko dyan. Ngayong araw mayroon po tayong challenge, Subsuban Harina Challenge. Mayroon po tayong harina. At siyempre, mayroon din tayong buti na may laman ng Diyos. At ang una nito, ang tatamaan na paikutin natin ito, ay siyang unang makatikim ng harina. At kung sino naman huling tapatan ng buti na ito na paikutin natin dito, ay siya naman ay ipapaligos sa kanyang laman nito. Guys, kaya let's start mga kabisaya ko dyan. Game. Paano na to? Paano na to? Game na. Gawin ko to. Na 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 na. Relax tayo dyan. Na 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 na. Kaibiya. Huwag sa akin magtayo. Ikaw. Nice to. Hinay lang, dahan-dahan lang, wag sa akin. Pamutayin kasi, pamutayin. Wala. Dahan-dahan mo yung Hindi. Hindi kayo makakakain. Wala! Siya na yan, bakit ako ito? Okay. Wala sa akin yan, may power ako eh. Next. Ito, ano ba yung mga Wala. Siya nga pa rin magpaikot. gusto ko lang. Bawal. Sa'yo yan! Hintay pa rin. Pag-anim ka yan, pang-anim. May ano yan, Day? Pang-anim. Pang-anim. 1, 2, 3, go! Oh, tama na! Pumusok-musok. May sipon! May sipon! Hoy, nato yan! So yun, Day. Naku, may inas talaga ako ngayong araw nito. Hindi ako tatamaan. Hindi ako tatablayan.
Hindi ako tatablan yan. Nakagimat kasi ako eh. Hindi nyo ba alam? Nakagimat ako. Dandanin mo kasi. Bigyan mo ka Mga kabisaya ko yan, nakagimat ako, hindi ako tatama. Tingnan mo ha. Tapos biglang lahat ako wala. Yan. Wala ito. Pito. Biya pa rin. Nakakarami na. Hop. Hop. Wakag. Yan. Ikaw na, dandanin mo lang kasi lalagpas. Dandanin mo lang. Narana dyan. Hindi talaga ako tatablan, si Bebe. Wala. Ano na yan? Wala. Sa'yo pa rin yan. Wala ka ba naman? Gamay lang din na, gamay. Bakit talaga guys? 2, 8, 5. Nawala yung agimat ko. 7, pag 7 sa'yo, pag 7, pag 7, pag 7. Hop. Wala pa. Pag 7. Talala ko yung agimat. Dahil na. Okay na to. Pangwalo na yan, pangwalo ka. Nakabawi kayo ha. 4 games na lang. Grabe kayo sa akin ha. Talantakan nyo ako bitawan ha. Grabe kayo ha. Na yan, 4 na lang yan, 4 na lang. Ay, tsura natin para mga mami. Ako na lang, hindi. Tararadan. Ayan na, ikaw na yan. Tararadan. Si Bibi na yan. Si Bibi na yan. Karabi ha. Kumalakad ko na. Apa. Sarap. Para pagguro. Pang-siyam na, pang-siyam. Nakailan na tayo? Siyam na. Tatlo na lang. Ikot. Sena yan. Hindi, Hanggang Bibi. 12 game lang. Hindi, hanggang nakatama ka ng kahit isa lang. Isa Ay, natin. hanggang 12 lang. Ilang minutes na ba? Sige, ikaw yung biya, Sena. Hanggang 12 lang, sabi mo. Gandahan lang. Dahan lang. Tarara dyan. Ayan na, si Bibi na yan. Grabe ah. Tsura ko na. Wala. Dala mo dito sa baba. Dito banda. Sa akin. Hindi yan. Gandahan mo lang biya kasi. Tarara dyan. Wala. Wala. Wala talaga yan, hindi talaga yan papatak sa akin. Tarara dyan. Ayan na, Bibi na yan. Tarara dyan. Ayan na. Hop. Ay, bibigyan. Tinamaan siya. Tarara, sabay tayo. Tinamaan ka ngayon. Anong gagawin mo na? Apat tayo. 1, 2, 3, go! Ikaw na ba yun? Tingin na. Pasok sa ilo yan. Ay, ikaw. Ano na tayo? 11, 9, atwag na. Ano na, 10 na 10? Ano gawin pag Last to. Hindi, ano gawin pag ano na? Last to ang pinakalas di ba niligo sa'yo? Iliguin talaga. Ligo talaga sa kanya. Last to, yung last Dito? one. Oo. Ikaw lang yung ulo na? Oo, ay pinakalas. Ah, sige. Sige. Okay ka na, Tekot. Tinamaan na ngayon. Tinamaan. Wala. Asli na yan. Nakatakas. Oh, mami ko. No. 1, 2, 3, go! Last tayo, last! Last game, last na to, last na. Paligo sa kanya. Sakot mo yan. Ayan, last maliligo. Yung last na matamaan nito, siya yung maniligo ah. Saan dito? Si Bea. Tararadan. Tingin kayo. Ah!
Bawas ka pala dito. Hindi kayo na bang inumin? Hindi, ligo. Ano ba yan? Malas ko naman. Dito, dito. Baba. Sarap na. Tawa ang saya! Yay! Dito, dito. Tawa ang saya!